Ito po yung bilihan ng mga baka, marami.
Magkano? Ay, wala. Wala, 1,000 din. Meron ako dito, 100. Yo. Dor, sabo kayo. Mata ko busy. Hindi ko ma-enjoy yung view. Maka ano na matagal. Dami pa na. Sabi ko sa'yo, pagka kasama ko Bibili kami ng aircon dito. Hindi kami sa Batangas. Batangas, Tagaytay. Welcome to Batangas, Tagaytay. Kasama natin ang mga kapatid natin dito. Taho, strawberry. Bro, ayaw ko Tagaytay, Palace in the Sky. Tagaytay Shell. Welcome to Tagaytay. Alden Pañas. Siya may-ari nitong van. Kasama po tayo sa paggawa ng aircon dito sa Batangas City. Ayan po yung mga gagawin natin mamaya. Assemble for yan, sa lahat po ng gusto magpagawa ng aircon, kontakin nyo lang po si Sir Aldin, Fabrication and Aircon Technician. Ayan po yung cellphone number niya sa baba. Ayan po yung mga ina-assemble niya. Aircon conditioner, golden paint, and for XO conditioner. Nandito po tayo ngayon sa Tagaytay, papuntang Batangas. Sa po yung mga karga ng ating boss na si Alden Pañas. Okay, sakay na. Sisibat na uli. Ito pa yung mga gamit na lalagay sa bahay mamaya.
May binigay po sa atin ditong coffee. Ano to? Wow, siopaw. Red ribbon. Paw. Ayan po yung mga gagawin natin mamaya. Siyempre yung boss natin, dyan. Mga installer po yan. Wow, napakalamig po dito. Ayan. Napakalamig po ng Tagaytay. Freedom.